Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Well, anyway, my love, eto na nga magbibigay daan tayo sa ating biyahe sender of the night. Kaya sa mga kabisyo natin, kung ready na kayo makinig sa kwento ng buhay ng ating biyahe sender, this time ay magmumula sa ating biyahe text line 0917-851-4329. So my love, eto na po ang biyahe ng babaeng itatawag natin or itatago natin sa pangalang Dalia. Dear DJ Lala, ano po ba ang gagawin ko? Dahil madalas po kaming nag-aaway ng partner ko. Inis na inis po ako sa kanya lalo na't uuwi siya ng nakainom. Ang sabi ko, maghanap ng trabaho. Pero di ko alam kung naghahanap ba talaga siya, kung iniisip ba niya talaga kaming mga anak niya. Last week nag-away kami na nauwi sa sakitan at nagalit ang parents at mga kapatid ko. Ang sabi nila sa akin, hiwalayan ko na daw kasi uulit-ulitin lang niya yung pananakit. Isipin ko na lang daw yung mga anak ko. DJ Lala, nagkaayos naman po kami. Kaso ang ayoko lang sa kanya, parang di niya ako naiintindihan. Mas siya po ang iniintindi ko. Naguguluhan na po ako. Sana matulungan niyo ako. Thank you and more power to your show. Well, hi Dalia. Ayan, I hope everything is fine sa iyong household. And mabuti naman at hindi na kayo nag-aaway, di na kayo nagkakainitan. Pero my love, alam mo naman yan, kapag nauuwi na sa pisikalan yung pag-aaway ninyong dalawa, hindi naman laging break ang solusyon. Hindi naman laging hiwalayan yung solusyon. But I do think that you guys need time to cool down. Pwede mo siyang pauwiin muna sa mga magulang niya. Sabihin mo sa kanya na doon ka na lang muna sa mama mo or mag-usap tayo kapag okay ka na. You need to talk kasi when he is sober. Hindi mo talaga pwedeng makausap ang isang lasing. Kahit nga anong sabihin mo sa lasing, wala siyang maintindihan eh. Kahit bungangaan mo yan ng bungangaan, kahit rat-ratin mo ng rat-ratin niya ng mga salita, wala yang maiintindihan at wala ding patutunguhan yung pag-uusap ninyong dalawa. Para ka lang nakikipag-usap sa hangin kapag nakikipag-usap ka sa lasing eh. So my love, don't do that. It will only make things worse. What you do, even if galit na galit ka, even if inis na inis ka sa kanya, kasi lasing na naman siya, asikasuhin mo. Alagaan mo. Patulugin mo ng maayos. Kinaumagaan, handaan mo ng soup. Handaan mo ng kape. Handaan mo ng mainit na sabaw. Saka mo siya kausapin. Hindi na uubra sa mga ganyang tao yung pasigaw. Hindi na din uubra sa mga ganyang tao yung pasinghal. Kung kakausapin mo sa kanila, sila, speak in your most normal tone and tell them, love, darling, wow, darling. Very old school. Ano ba tawagan nyo? Me? Di? Di? Mahal kita. Walang question dun. Ginusto ko nga simulan yung buhay may pamilya with you. Meron tayong mga anak. 2, 3. And I want you to be their father. I want to give them the best family I could possibly do. Pero I'm tired. Pagod na ako. Pagod na akong sabihin sa'yo every single time na I need you to work with me. Na kailangan kita. Kung sakasakaling aayusin natin tong dalawa, kung aasenso tayo sa buhay, hindi ko kayang mag-isa. Kailangan tulungan tayong dalawa. And I can't do it. Kapag ganyan ka gabi-gabi. Hindi na kita maaway kasi pagod na din akong makipag-away. Hindi na kita masigawan kapag lasing ka kasi pagod na din akong magsabi.
Gusto ko tang ipaglaban sa mga magulang ko pero naiintindihan ko na sila. So tell me, once and for all, may pag-asa pa ba tayo? Kakayanin pa ba natin to? O kailangan ko nang matutong magpakatatag mag-isa? O kailangan ko nang pag-aralan kung paano itaguyod tong pamilyang to nang ako lang mag-isa? Those words, my love, will cut deeper than a knife can. Kasi kapag sinabi mo yan sa isang lalaki, tanggal amat niyan. Tanggal angas niyan. Kasi now you are speaking as a partner who is done begging for him to change. Nagigets mo ko, my love? Kasi yung mga words na nakakatawid, yung mga salitang nakakatawid para ipaintindi sa isang tao yung lahat ng gusto mong sabihin sa kanila, ay hindi mga salitang dinadaan sa pasinghal. Hindi yung mga salitang dinadaan sa pagalit. Kung hindi yung mga salitang kalmado pero totoo. Kalmado pero diretso. Kaya huwag mo na siyang sigawan. Huwag mo na ubusin yung oras mo para magalit sa kanya. Para mainis sa kanya. Para talakan siya. Kasi that will get you nowhere. Kasi hindi ka niyan matutulungan. Talk to him nang wala siyang impluwensya ng alak and tell him everything that you feel. How scared you are. Na parang ikaw na lang yung nagtataguyod sa pamilya nyo. How scared you are that this relationship is about to meet its end. How scared you are na baka kamukat-mukat mo, mawalan ng buong pamilya yung mga anak mo. Tatagos yan sa kanya, my love. But if all else fail, ito na yung panahon para ang salita, i-convert mo sa gawa. My love, may mga taong na dadaan sa mga santong usapan. Pero may mga tao talaga na wala ng pag-asa. Kailangan na nating daanin sa santong paspasan. Huwag kang maghintay hanggang ubos na ubos ka na before ka bumitaw. Kasi my love, you cannot afford na masaid. You cannot afford na maupos. You cannot afford na maubos. Why? Because mayroon kang mga anak. May mga umaasa sa'yo. So talk to him one last time. And let this talk be the talk na hindi nyo pa nagagawa mag-asawa. And then you decide. Sa isasagot niya, sa ipapangako niya, sa sasabihin niya, this is when you decide. If you want to let go, you want to take a pause, or this will make a new start para sa relationship ninyong mag-asawa. But this decision should be yours. Sa inyo dapat mag-asawa. I know concerned lang yung kapatid mo, concerned ang parents mo sa'yo. I get that. You have your support system. But the decision should be yours. Tandaan mo, pamilya mo yan, my love. Kayong dalawa ang nagmamaneho ng kurso ng pamilya ninyo. So do you want to go home? Or do you want to start a new journey? That's up to you. Pero you have to have that talk. Kailangan nyo mag-usap mag-asawa. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin na hindi ganun kadali ang pag-aasawa, hindi rin talaga ganun kadali ang pagbuo ng sariling pamilya. Kumbaga, if you are not ready for everything that comes along with it, the responsibilities you have to take and you have to bear. Kapag meron ka ng pamilya, please do not even think of having one. Okay lang kahit mahuli ka pa sa mga kabatch mo. Okay lang kahit ikaw na yung huling-huling magkakaanak at magkakaasawa sa inyo. It doesn't even matter as long as you are ready.
with all the responsibilities that comes along with it. Lalong-lalo na kapag kasal, my love. Lalo na kapag meron ng mga bata. Yan talaga, dyan mo papatunayan for better or for worse, till death do you part. How patient will you be sa lahat ng magiging shortcomings, flaws, and imperfections na makikita mo sa partner mo. So marriage and having a family is not for everyone. And certainly not for faint-hearted and for those people na hindi marunong magtiyaga, hindi marunong magtiis, hindi marunong magtimpi. Those are the traits na kailangan mong i-embody before ka pumasok sa isang relasyon na pangmatagalan katulad ng pagbuo ng sariling pamilya. So, kapag nagpaplano ka, think twice before you do. Kasi again, kapag nagkaroon na kayo ng anak, it's not just your life on the line. Meron ng mga batang nakaasa sa pundasyon na i-create ninyong mag-asawa. Klaro? Klaro.